tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shout out sa lahat ng mga nagkalat sa Christmas party nila kagabi. Ay, oo nga. Anong kadahilanan ng pagkakalat? Ito po ba ay pinilit na gumawa ng talent portion or kumanta, sumayaw, nag-split kandiret, nag-spoken poetry, pero sa totoo lang, wala ka naman talagang talent? Ayan. O di naman kaya nakakahiya yung ginawa mong pagwawalwal? Oo, pinuwetan mo yung boss mo. Ano ang kadahilanan kung bakit parang medyo ayaw mo nang pumasok today? Naimasmasan ka. Nung naimasmasan ka na, ano nga ba yung mga pinagagawa? Alam mo minsan itong Facebook memories, di ba pinag-uusapan natin lagi, Diego, to, no? Na yung mga Facebook memories, minsan ayaw natin silang balikan kapag ka merong mga memories. Kasi minsan may mga memories na nakakalur kay balikan na parang gusto mong sabihin sa sarili mo, bakit ko to pinost? Alam mo, ganyan-ganyan yung asawa ko lagi. Kapag halimbawa, meron akong kasi ako, ma-emosyon akong tao eh. So kapag meron akong damdamin, minsan, hindi ko na siya masyadong pinag-iisipan. Parang i-caption ko na siya agad. Caption ko siya, post ko siya, ganyan. And ever since, gano'n naman talaga ako. Ang problema, pag nag-Facebook memories nga, tapos binalik sa'yo, tapos makikita mo dun yung mga kadramahan mo nung Christmas party, yung mga kadramahan mo dun sa ex mo, yung mga gano'n. Ito nga, speaking of Facebook memories, bago kasi mag-umpisa yung kumikinan na tambalan, may pinakita akong picture kay Diego Bandido. So obviously, ang nagme-memory sa atin ngayon, sa ating lahat, ay yung mga Christmas party. So, hindi ko matandaan itong particular na Christmas party na ito, pero nakakatawa yung itsura mo. Ang una ko nakitang itsura, yung itsura ni Chris Chuper. Kasi para siyang, alam mo yung, basta nakakalurk yung mukha niya eh. Sa mga hindi nakakakita sa online po, Tito Vic and Joey kasi yung Tito Vic and Joey, mukha kayong hindi Tito Vic and Joey. Alam mo, hindi ko naisip na Tito Vic and Joey ito. Nakakaloka. Tapos, mapakita ko si Diego Bandido. Okay, pasensya na po dun sa mga nakikinig sa atin sa radyo. Pero, ang kinikwento ko lang po, may mga bagay po talaga na kapag ka binalik sa atin ng Facebook, na ayaw na natin. Ka sa sarili mo. Na ayaw na natin talagang tingnan, titigan at balikan. So eto na. Alam mo, mukha ka ditong. Alam mo yung sorry, ayoko na lang magsalita. Pero alam mo yung matandang Marites. Tingnan mo yung Joey De Leon dyan eh. Parang ko si Lolit Solis eh. Mukha ko niya. Sasabihin ko sana matandang showbiz reporter. 'Di ba? Pero ayun na nga. Tapos may pagpakita ka, nakakatawa yung itsura mo dito. Tapos may pa-abs ka ba na grabe naman yung pa-abs mo. Nakakaloka talaga yung abs ni Diego Bandido. Nakakaloka. So Tito Vic and Joey, tas kaming mga babae. Sex bomb. Tingnan mo kayo mukha mo. Mukhang nasabugan. Hindi, mukhang bomb. As in nasabugan. Tsaka ito si Tanya Chinita dito. Alam mo,
yung itsura dito ni Tanya Chinita. This is 2018 eh. Oo. Ito yung eksenang hindi mo maiisip na magiging Tita Max siya. Kasi ito pa yung mga time na mga content nitong si Tanya Chinita, yung mga yung mga talagang balot na balot siya. Ganon. Pero yun nga eh. Nagbaliktad kami. Ako nakahubad dyan. Kita mo? Alam mo talaga. Kung nakita ko to kanina, sabi ko, ano ba naman to si Diego? Oy, sabi ni Papa Pindot, si Diskaya daw to on steroids. Hoy! Nakakaloka! Well, alam mo, yun nga eh, meron mga FB memories na nakakatawa, masarap balikan, at masarap na lang tawanan. Alam mo kaya ako, in all fairness, hindi na rin naman ako nagsisisi dun sa mga nakaka-lurky kung mga pinagpo-post in the past. Kasi it's also a reflection of who you were many years ago. Tama naman. At matatandaan mo rin, ano nga ba yung ganap ko nung mga oras na yon na ba't ako nagdrama ng ganon? O kaya ano bang kakapalan ng mukha ang meron ako at ba't ako nagpakita ng abs ng ganito, 'di ba? So, while naiinis tayo sa oh my gosh, nakakaloka tong yung FB memories na to, it also brings you back to the time na in the past. Tapos, ang nakakatuwa dito, may gwapong dumaan na-distract ako. Sino yun? May dumaan kasi pogi. Sino yun? Kinindatan ng si Nicole na distract agad. Balik tayo, balik. Ano yung sinasabi ko? Oh my God, wala na, nagulo na utak niya. Kanina pa nga nagulo na lalo. Diba? So, it brings you back to the time na in the past na maaaring ikakahiya mo, maaaring but it's all part of your past eh. Ang maganda dito is, ganun ka pa rin ba? Katulad noon? O nagbago na ba? O kung ano man yung mga issue mo noon, na-resolve na ba? Mas naging wiser ka ba? Mas maraming wisdom, ganon? Yun naman yung kagandahan. Tsaka yung pagtatawanan mo na nga lang. Alam ko somewhere in Manila yung party na yan. Ano sinayaw natin? May choreography ba tayo neto? Talagang parang kasi di ba kumikinang pa tayo dyan eh. Tsaka full costume, tsaka may Basta maalala ko yun, parang ang ina-achieve natin dyan, Sex Bomb and Tito Vic and Joey. TVJ. TVJ. Si Toto yung isa dyan, di ba? Hindi ko sure kung na-achieve. At kung, hindi ko nga matandaan to, at kung babalik ako, di ko rin sure kung nanalo. Nakakaloka. Tawang-tawa talaga ako. 2018 pala yan, ano? 2018. Grabe. Sipin mo yun, no? Wala lang nga. Kaya nga, it's always nice to capture memories. Ayan. It's always ako para sa akin, hindi ako nagsisisi dun sa lahat ng mga pinost ko. Kahit na, alam mo yun, yung parang in the future, makikita siya ng mga anak ko, ganyan. Wala naman akong scandal na ginawa eh. Pero, alam mo yun, may kwento lagi. May kwento lagi. And speaking of kwento, kapag kaganyan po na may Christmas party po kayo, may, kung ano man ang ganap po ninyo sa opisina, 'di ba? Magano po kayo, sumali po kayo. Kasi it's something that you will look back, 'di ba? At maganda 'yan kapag halimbawa magre-retire ka na. Tama. Tapos magkakaroon na kunyari masipag yung organizing committee. Kakalkalin yun yung naisip ni ikaw ba nakaisip ng checks? Kagabi na nag-uusap kami noon na dapat pag may 20 years in service, magandang parang gumawa ng montage, photos and videos. Yung transformation talaga, yung parang timeline. Tama na nagsimula siyang pagkapayat-payat hanggang sa tumaba, hanggang sa nagkaanak, 'di ba? Ang ganda ng tingnan. Kaya lang sobrang busy na ng mga tao, hindi na nila magagawa. Pero it's nice to join. Kasi para at least, alam mo sa sarili mo, whether it's kahit hindi company, kahit sa barangay po ninyo, kahit saan, 'di ba? It's nice to be part of something. Ayan. So ngayong balikan mo kalkalin mo yung memories ng Facebook. Ayan. Yung mga 10 years ago, tingnan mo. Correct. Grabe. Masusuka ka sa sarili mo. Itsura. Repost natin to sa ating digital media. Repost natin. Tsura din ni Chuper dun eh. Parang chismosong matanda. Alam ko, Vic Soto yung ina-achieve niya eh. Di ko rin siya na-achieve. Parang more of ano yung pelikula nakakatakot? Yung Lotus Feet. Lotus Feet ang natatanda ko sa kanya, nakakatakot yung itsura niya. Ano ba naman yan? Ang ayaw ko talagang makitang memory yung mga nakapajama tayo pantulog. Huwag na natin balikan. Sana. I
think hindi ko, parang binara ko na siya kaya hindi siya nag-a-appear. Kasi normally mag-a-appear yan ng December. Meron po kasi kami isang presentation na yung oh my God, yung tahimik na po yung buong function room. Kasi alam po nila na nagkakalat na po yung lab radio. Nakakaloka! Pero yun naman din yung moment na yun ng kahihiyan namin. Oo. Doon naman nagsimula. Kaya na may mga career na tayo ng mga performance. Correct. Yun naman din. Kaya nga yun yung sinasabi natin na while nakakainis balikan, nakakahiyang balikan na some of the memories, whether it's a Christmas presentation, a Christmas costume, o kung ano man, diba? Kahit hindi Pasko, ang maganda naman dito is natututo tayo na ito na ba yung best ko dati? Nakakaya naman, diba? So, next time, mas gagalingan mo, mas titindihan mo, mas itotodo mo. Correct. Alam ko yung dyan yung sa Tito Vic and Joey, TVJ and Sex Bomb, kumuha pa tayo ng hotel din para magpa-makeup. Nag-hire pa tayo ng mga makeup yan artists. Pa yun? Dyan. Iba pa yung Iba pa yung may mga pakpak tayo. Iba pa yung may mga pakpak. Yung parang mga drag queens tayo. Oo, iba pa yun. Iba pa yun. Na talagang full makeup, na talagang may kasi nga dahil nga sa kahihiyan. Oo, kaya sobrang dahil sa kahihiyan, every year tinatry po talaga namin karirin hanggang kaya po namin. Tama. Diba? Ay, nakakaloka. Nakakaloka. O ano na panalunan mo sa raffle kagabi? Ay, sa akin, rice cooker. O, sa akin, sa'yo, ano? electric kettle. Ano kayang gagawin ko doon? Nag-iisip na nga ako ng kung papayag yung asawa ko, idodonate ko na lang siya. Ayun, pwede. Kasi meron nagsusulisit sa akin eh. Oo. Kasi kung papayag siya, pero kung gusto niyang gamitin, edi gamitin mo yung electric kettle. Sige, go. Why not? Ang daming electric kettle, no? Oo. Yung aqua green na ayun yung gusto ko. Na electric fan. Gusto ko ng desk fan eh. Yung aqua green na desk fan. Hay nako, well, ganun talaga. Kahit na meron kang gustuhin, kung hindi naman talaga siya para sa'yo, hindi naman talaga siya hindi talaga uukol. Kung hindi bubukol kung hindi na uukol. Eto na naman tayo doon sa na lagi na lang siya nananalo, di ba? Si Kuya Jenny. Oo, lagi sinabihan ko nga siya kagabi, Kuya Jenny, ikaw na naman yun. Nanalo ka na naman ng mga major prize. Bakit ka nanalo na naman ng major prize, Kuya Jenny, ha? Napakahusay. Napakaswerte. May mga ganon. Yung parang lagi silang nabubunot. Tama. Pero kung ikaw, alam ba, Diego, gagawin natin parang, siyempre, di ba, dapat nag-evolve din yung, hindi sa nagreklamo tayo sa mga nakukuha natin. Of course, we are thankful. Pero si Diego kagabi, sabi ni Diego ganito kagabi, ay, kota na ako, masaya na ako, may rice cooker na ako. Maya-maya, pagtingin ko kay Diego, busy sa phone. Tinitingnan niya kung magkano yung rice cooker. May balak ibenta. Hindi, tinitingnan ko yung model, so sinesearch ko na. Sinearch siya kasi binigay sa amin yung parang 1.8 liter Ayun, Keneme. tapos may TSSN na something may code, product code. Sinesend ko kasi sa asawa ko, ina-update ko, ito yung napanalunan ko. Magkano natin ito mabibenta? Sabi ko mga 1.7, pwede 1.5. Pwede 1.5, di ba? Yung electric kettle ko, search din natin. Benta ko na mas mura. Ayan. Anyways, kung halimbawa magiging syempre maganda din naman nag-evolve tayo pagdating sa mga sa mga paraffol, 'di ba? Na kung pwede namang different next year. 'Di ba? Ano yung raffle item that you would wish na pinapamigay? Para sa akin, parang kung ano lang talaga, wala naman, honestly, hindi talaga ako nag-ano na sige, ako na lang kasi materialistic ako. Pero isang beses, nanalo ako, alam ko nanalo ako ng major, parang ref eh. Ref. Natatandaan ko yan. Hindi, nag-iisip kasi ako, Jegs, kaya ako tinatanong, kasi nag-iisip ako ng parang out of the ordinary. For example, ang raffle is additional 15 na sick leave. Ayan, IDL. Ay, pwede yan. Diba? Oo. Yung mga ganun. Kaya nga diba nag-award ako kagabi. Ubos Commutation Award. Kasi pasensya na po kayo kasi mga sakitin po kami. Actually, nominee din ako dun eh. Mga PWDs. Sorry naman po din sa PWD na ginamit yung mga sick leave. Huwag na magalit. Regular yung pagkikita ng doktor. Correct. Lagi may mayat-mayan check-up eh. Sick leave po yun. So, pwede, di ba? Paparaffle ka. Di ba? Ang raffle na ito is applicable for calendar year na yung susunod na taon. Di ba? Additional VL. With pay. Tama. Di ba? Kasi pwede ka naman talagang pag-live-in pero without pay. Hindi ba ginawa
hindi ba ginawa natin yan for the entire sa MBC? Parang alam ko may something na ganun eh. Baka hindi ako nakatanggap kaya parang hindi ko na-appreciate. Tama. baka hindi na makadun ako sa electric kettle na bunot at hindi doon sa VL. O di ba? May ganun ba? Parang may ganun eh. Parang naalala ko joke. Di, parang may naalala ko na may ganun eh. Di ba? Pwede, di kung nagawa na, di pwedeng gawin ulit. Pwede. Tsaka, alam mo yung kaming mga babae, madaming pwede. Alam mo, parang, kung halimbawa, kung ako bilang, syempre, una, ba't pa ako mag-electric kettle kung meron naman kami water dispenser? Para sa may electric kettle? Pampainit lang ba? Init ng tubig. Di ba? May naulo ko tapos So, 'di ba? Pero appreciative ka naman. Pero kung halimbawa bibigyan ka ng chance na you have a specific budget na hindi na ikaw pwede. Ang naiisip ko, kunyari, madaming mga babae, 'di ba? Doon sa yung organisasyon. Mostly women. 'Di ba? Something that's very applicable to women. Instead na yung regular na plancha sa buhok. Plancha sa hair. Alam mo, yan yung talagang sana isang araw maka-attend ako ng party na ang mapapanalunan ay plancha sa hair. Yan talaga yung idadasal ko na, Lord. Sana please. Kasi una, hindi din naman siya mura eh. Mga at least 2.5 yata. 2 plus, mga 2 plus, pataas. O, diba? So, kung sa lip na plancha sa kasi hindi na rin ako masyado nagpa-plancha kasi pinapagpag ko na lahat ng damit ko eh. Kung lalaki din naman ang makakuha, pwede sa misis niya. Pwede. Diba? O sa girlfriend. Kung ikaw ang makakuha, edi benta ulit. Check mo ulit ng sa mga pala manawag, pwede ba manawagan sa mga nanalo po sa raffle? Ayan. Kung gusto niyo po ipadispose yung PM niyo po ako. Ay, pwede. Kasi kayang ibenta ni Diego Bandido. Kung hindi nyo magagamit. Alam mo yung, syempre na-appreciate mo naman na nanalo ka. Kaya lang there are some things really that you don't use redundant. Halimbawa, oven toaster, meron ka na sa inyo. Meron ka na sa inyo. Diba? Yung mga ganon. So kaya nga, kung maghahangad ka, syempre mag-wish ka nung yung mga wala ka pa. So kaya nga inisip ko talaga, sana mapunta sa akin yung Aqua Green na desk fan. Kasi yung isang electric fan namin sa bahay, yung paling niya pakaliwa na lang eh. Pwede ka naman mag-swap. May mga ganun eh. Meron ba magsaswap sa electric kettle? Hindi ko sure. Paano nga ngailangan din siya, may kagaya mo rin na, ay gusto niya sana ng kettle. Sige, post ko sa GC natin. Sino gusto swap? Sino pong gusto mag-swap ng electric kettle ko para sa Aqua Green desk fan? Add cash. Pwede din. May mga ganun, pwede. O di naman kaya kunyari, mga additional na mga pwedeng mapanalunan. Makeup kit. Yung mga ganon. Diba? Na set. Oh my gosh, depende sa organizer yan. Diba? Kung halimbawa DJs, headset. Yan, pwede. Diba? Speakers. Correct. Yan yung mga anything connected to it, to the job. O diba, kunyari, accountants lahat, columnar notebook. May gumagamit pa ba ng columnar notebook? Oh my gosh, diba yung mga ganon? Yung mga, wala lang, out of the ordinary. Wala lang. Well, depende sa organizer uli. Wishful thinking, di ba? Na, pwede naman palang maging creative. Parang job-related siya yung mapapanalunan. Di ba? Why not? Malay natin next year. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!